date ni Kuya Doming matapos yung sinabi ng babae na alam mo daw talaga na 17 siya. Alam ko nga po na 17 siya. Okay. Kaya lang dahil kagustuhan nga nila na umangat daw sa buhay, tumutulong lang po ako. Mm. Kaya ang sabi ko nga sa kanya, sige, sumama ka, kung magugusan ka, okay. Kaya lang magiging problema natin yung birth certificate mo dahil bata ka pa. Ngayon, sabi naman itong isa na to, gagawa ng paraan. Sabi ko, sige, bahala kang gumawa ng paraan. Dumating sila sa amin, may bitbit silang birth certificate na yung babae na yun, 19 years old na. Eh bakit ang sabi ng bata, pinipilit mo daw na sige, okay, go? Ay, hindi po totoo yung pinipilit. Hindi ko siya hinanap, hindi ko siya kilala. Dinalag siya sa amin. Tinex po niya ako na, oh, Teddy, may babae ka ba dyan? Oo, meron, kaso bata pa. Ayun nga si di, pinakita ko sa kanya. Ayun, pinagbihis niya na agad yung babae. Tanungin nga natin doon sa bata kung ano yung naging experience niya nung nagpunta siya sa opisina. Ano bang unang ginawa niyo nung pagpasok doon? Yung Koreano nasa may kwarto, kami po nasa may sala lang. Sabi, pinakita yung picture namin. Sabi, napili kami 20. Pinapunta po kami sa Koreano. Pagkatingin po sa amin, tinignan sa amin kung may kamot kami. Pero hindi po yung Koreano tumingin sa amin. So, pag may kamot, bawal? Bawal po kasi po may anak na nga daw po yun. Ayaw nga nila may anak. Paano kayo chinek? Sinong nag-check? May kwarto po, yung parang manager po doon, yung manager talagang babae. Babae? Opo. Okay. May kabilang kwarto po yun. Teka muna, si Teddy ang kakilala mo? Opo. Saan kayo nagkakilala ni Teddy? Matagal na po kami magkakilala ni Teddy. Anong sinabi sa'yo ni Teddy? Saan kayo pupunta? Sabi niya, ano daw, may papakilala daw sa akin siya. Si Doming nga, pinakilala niya sa akin. Oh. Sabi ko, anong gagawin natin kay Doming? Sabi niya, isi-show up ka. Sabi ko, ayoko, Teddy. Hindi nag-text si Teddy kay Doming. Ayaw, Doming. Sige na, pumapapayag yan. Papuntay mo sa akin. Yung pumunta kami, sabi, kinausap ako ni Doming. Magkakaroon daw siya ng pera. Lahat daw kami magkakaroon ng pera pagkatapos daw ng kasal namin. So, sa makatuwid, ang sinasabi mo, si Doming ang, kumbaga, pinilit ka. Opo, si Doming hindi, hindi pinilit, na ang salita, kinumbinse. Ayun. Oh, pero decision mo pa rin yun. Kaya nga, nabuyo po kasi ako talaga noon, napilitan ako. Ano ba ang offer nila sa'yo? Yun nga daw, bibigyan nga daw nila yung tsahin ko ng pera pagkatapos doon ang kasal namin. Hmm. Sabi ko, hindi ko pa alam. Sabi ko, hindi ko pa natatanong sa tsahin ko. Pero hindi pa namanhikan yung Koreano sa amin. Dahil nga hindi namanhikan sa inyo? Hindi po talaga dahil nahihiya nga ako na papakita Lenny, ang sabi niya, hindi daw. Teddy, alam mo yung totoo, di ba? Hindi talaga. Bago mamanhikan, hinanap natin siya. Alam mo, makakarma ka. Sa kasinungalingan mo. Baka kayo makarma, hindi ako sinungaling. Totoo ko. So bakit iba ang sinasabi ninyo, Teddy? Kung alam mo namang namanhikan. Sinabi mo kanina, namanhikan. Namanhikan, di ba? Oh, yun ang ewan mo sa kanya, di ba? Bakit siya magsasabi ng ganun? Kaya naman po kami dito sa Face to Face, ang ad namin na matulungan sina Teddy, Doming at Lenny. Kaya po bibigyan namin sila ng matinding counseling kasama po ang ating pinakamamahal na trio tagapayo. Ang nakita ko naman sa kanya, factual lang naman yung sinabi niya. Oh. Kaya nga, sinasabi niya, attorney, na kung gusto niyo na dito magkaayos, dito na natin tapusin. Yung galit mo, nadala mo ngayon dito, pag-alis mo, iiwan mo lang dito, ha? Sana kahit papano sa sandaling panahon na nakasama niyo ang trio tagapayo ay naliwanagan kayo at naliwanagan din sila sa sitwasyon na kinalalagyan niyo ngayon. May mensahe pa sa inyo ang ating trio tagapayo. Attorney? Sa kalagayan ni Teddy, ni Doming, itong problema niyong ito ay kung ating pag-aralan, simple lang eh. Lumalim lang kaunti dahil dun nga sa paratang na parang may nagbubugaw. Yun ay kinuha kong magandang oportunidad upang sa gayon, sa pamamagitan ng kwentong yon, ay medyo ma-highlight natin yung batas nating Anti-Trafficking or Human Trafficking Act of 2003. Hindi ko sinasabing nalalabag mo yon, Mang Doming, sapagkat hindi ako hukom. Ngunit, alam mo, nakaka-entice yan. Kaya't paalaala ito sa'yo, Mang Doming, at maging sa ating mga kapwa-tao na sana mag-ingat tayo, pahalagahan natin ang dignidad natin, hindi bilang isang individual na tao lamang dito, kundi bilang isang bansa, dapat ay huwag tayong
at hindi dapat papayag ang sino mang Pilipino na maging alipin, maging sexually exploited, maging ekangay servitude o kaya ay kabayaran ng pagkakautang at gagawing alipin ng ating makakaibayong mga bansa dito sa Asia at maging sa buong mundo. Yun lamang. Isang paalala lang po sa mga kababaihan, lalo na po sa kanilang mga magulang, na sinasabi natin na gustong umahon sa kahirapan sa pamamagitan ng pagpapakasal sa mga foreigners. Unang-una po, dapat nating tandaan na tayo bilang isang tao, ang gusto natin, ang pundasyon ng ating kasal ay pag-ibig. So lahat po ng dapat nating isipin dito, ang relasyon ay based on love. Dahil lahat po ng material na bagay, madali po yung kitain, madali yung makuha. May mga pagkakataon po, lalo na po yung mga taong madaling malinlang, na ganito lang sasabihin ay pwede nang makapunta sa ganitong lugar at magiging maayos ang buhay. Tapos yung pala, pagbalik dito sa Pilipinas, puro pasa o kaya naman ay nasa kahon na. Ngayon, sana Teddy ha, sa susunod, kung sakasakaling gagawa ka ng kwento, huwag mong i-exaggerate. Baka mamaya sabihin sa'yo na ito lang yung ganitong sakit, pero ini-exaggerate mo para magbigay ng awa at maawa sa'yo. Minsan yung mga ganong klaseng taktika, hindi na siya mag-work para maawa sa ibang tao, lalong maiinis sa'yo. Kaya dapat lang, siguro, dahil magkaibigan naman kayo, magkasundo kayo, yun lang po. Mababaw lang po ang pinag-ugatan ng iyong away o dahilan kung bakit kayo narito. Cellphone lamang. Ngunit ano ang tinutumbok nito? Palaging nasasaad sa ating kasulatan, ang ugat po ng kamalian at kasalanan ay ang pagmamahal sa pera o labis na pagpapahalaga sa pera. Eh bakit kayo nahikayat na pumasok sa ganitong racket? Eh, siyempre, gusto nyo madagdagan ang iyong kita. So doon din, tinutumbok ang isang pagkakamali dahil ang tinatawag nating arranged or made-to-order marriage ay labag po sa kalooban ng Diyos. Kailangan mag-ugat po galing sa puso. Ang pagmamahalan dapat magkaroon ng pagkakilala. Acquaintance. Eh, paano magkakilala sila dahil isang iglap ay nagkita sila at ipapakasal na kagad? Ang pag-aasawa po ay marriage dahil nagmamahalan ang dalawa, lalaki man o babae, upang bumuo ng isang sagradong pamilya. So kung ganitong arrangement ay hindi po sang-ayon ng ating simbahan noon. Kaya kung kayo'y naglanais na magkaroon ng pera at makatulong sa kapwa sa maayos na paraan, asang-ayon ng Diyos sa ginagawa niyo. Salamat po. Thank you very much sa ating pong mahal na trio, Tagapayo. So Teddy, paano ngayon itong problema niyo na 300 na lang pala ang balanse? Bukod doon, yung ginastos mo sa pagpapadoktor sa tuhod mo o nung nasa bunutan ka, yun na sinisingil mo ba yun? Yun na yung 300? 300. Ah, so yun na yung 300 na ginastos niya. So ikaw, Domeng, willing ka naman na bayaran yun para matapos na. Para matapos lang to. Kasi araw-araw din kami nagkikita. Araw-araw, pareho kami nagsiservice. Kung mag-iiwasan kami, pareho kami hindi kikita dahil sa konting pera. Ang hirap. Tsaka sana rin, yung sinasabi mo, Domeng, at Lenny, na ginagawa niyong pagtulong sa mga kamag-anak at iba pang mga kababaihan, sana din talaga na maganda ang buhay nila doon ngayon sa Korea at talagang, kumbaga, lilingon sila at sasabihin ako, maraming salamat kay Kuya Domeng at Ate Lenny dahil sa magandang naigawa na naitulong nila sa amin. Pero ngayon po kasi talagang sa Facebook nga, okay naman sila. Pati yung buhay nila, pinapakita yung kabuhayan na talagang okay sila. Katuwa naman.
So nakakatuwa kung gano'n. Kasi talagang, kung talagang gano'n ang naging pagtulong mo sa kanila, hindi ba? Habang buhay silang, tatanaw ng siguro pagpasalamat sa'yo dahil naging maayos yung buhay nila, hindi ba? So sana talaga, yung galing sa puso mo na pagtulong na yon at yung pagtanggap mo ng, kunyari, konting pampalubag loob, eh, ugali naman natin mga Pilipino yun eh. Hindi ba? Dahil lahat nga tayo naghahangad ng magandang buhay. At kung talagang maganda yung itinatanim mo, maganda rin ang aanihin mo. At alam mo yan, Domeng, hindi ba? Updated naman po sila sa amin sa Facebook. Mm-hmm. Kaya, okay naman. Alam ko naman yun. So, ikaw naman din, Teddy, ngayon, siguro mas nauunawaan mo na. Kasi kung napapansin mo, alam ni Domeng at ni Lenny ang mga sinasabi nila tungkol doon sa sinasabing ang pagpapadala o pagbigay ng babae doon sa Koreano. Siguro dapat unawain mo muna na mabuti yung proseso at kung ano yung dapat mong gawin para din hindi ka tatalak at sasabihin mo bakit wala kang ganito, bakit wala kang ganyan, eh hindi mo pa pala nauunawaan kung ano yung proseso. So mas alam mo na ba ngayon o nagtataka ka pa rin? Alam ko na, Roman. Okay. Kaya sana marami tayong natutunang aral sa isyung ating tinalakay ngayong araw. Maraming salamat sa inyong tatlo at maraming salamat din sa ating mga sawsawero at sawsawera. Amin na po tayo, mga kapatid, mga ka-face to face. Nako, talagang napakarami na naman tayong napulot na aral sa ating pinag-usapan. Pamuhay po sana tayong lahat ng marangal. At huwag po nating tangkilikin ang mga maling gawain dahil tsak na marami po tayong masasaktan at magiging biktima. Igalang din po sana natin ang karapatang pantao ng ating pong kapwa, lalong-lalo na ang mga kababaihan. Igalang po natin at bigyang importansya ang ating pong dignidad. At huwag din po tayong manlamang para lang sa ating pong ikaangat. Tsak na hindi po natin magugustuhan kung tayo ang dadanas ng pananamantala. At para po sa ating face-to-face, heart-to-heart thought for the day, huwag samantalahin ang kahinaan ng iba. Napakaraming malinis na paraan upang tayo ay kumita ng pera. Maraming salamat sa aking co-host na si Hans Martel. Sa Dance Squad! Kay B1 at B2, sa ating pinakamamahal na trio, Tagapayo, ang mga sawsawero at sawsawera, at sa ating mga bisitang nagbahagi po ng kanilang kwento at nagtiwala sa ating programa. Mga kapatid, ako pa rin po ang inyong pabansang kapitan, ang inyong Chang Ani, na laging nagpapaalala ang problema. Pwede mong tawanan, pero hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan. Para po sa inyo to, mga kapatid. Ngayong Miyerkules, si kumpare, nahuling nasa kandungan ni kumare. Ano ang nakita mo? Nakahiga na po siya sa may kita ni Maring Nida. So meron kayong relasyon ni kumaring Nida? Opo. So ang 13 years, itatapon mo ng ganun-ganun lang. Kaya si Mrs. lalaban sa kaibigang pinagkatiwalaan. Ako na, hindi ka rin yung mga kasama mo kung hindi napabaya. Hindi mo ba naisip na sinisira mo ang buhay ng tatlong bata ang tinanggalan mo ng ama? Face to face.